1, 2, 3, come on! Come on, come on. Kapayas. Pampaho mo sa kasing-kasing ni mong gahi. Oh no! Ang katabi mo, bilis na bilis kumain hindi naman nalaki. Lagas, bito ka yan. Dandahan ka naman! 5 kutsara na ng look mo! Putang ina mo, ginagawa mo. Oh no! Ah!